For today's video guys is mag-shopping haul na siguro ako at mag-unboxing sa mga na-order ko sa Shopee. At siguro nakita nyo to last time na last Saturday earlier ko. Buong araw kami ni Happy namasyal, nabili ng susuotin for upcoming ni baby, upcoming first birthday at the same time is Binyag. So, ito pala yung una namin nabili. Dito ko na lang siya nilagay. Yung ito yun. Itong Happy Christ stealing na banner ba to? Or ano bang tawag ito? Basta ito. Ito yung pinili namin. At may limang piraso ng balloon. At ito yung itsura niya pag nilalagyan siya kayo. Kasama rin to sa pinili na. Nakayaka lang ako dito sa baba. Kasi feel ko lang. Huwag ko na masyadong lakihin ha. So, ito yung itsura niya. Yan. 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 Tapos, kaloka. Trinay ko siya. Lagyan ng hangin kanina. At ito yun. Trinay ko rin siya tanggalin ng hangin pero di ko magawa. Ginanon ko pala. Ganyan. Tapos, pinapump ulit. Lumubo. Kaya ganito yung tsura, oh. Napakatigas. Sana dito puputok at umabot pa to ng hanggang sa 18 kasi birthday ni baby is 15. Tapos, isi-celebrate na namin siya sa 18 kasi yun yung araw ng binyag niya kasi walang special kasi. So, yun. Pagsasabay na lang. Ito. At ito pa. After nito, ito din. Yung ito, tardo. Kaloka. Pinili ni Happy nung una is yung medium size. Kasi malaki yung size ng medium. Sabi ko, parang malaki naman ata, maliit naman yung baby na. So, pinalitan ko siya ng size small. Tapos, pinatry ko kay baby. So, hanggang dito lang. Okay lang naman kasi isang beses lang naman ito susuotin. Tapos, may magpamana naman ito kasi malapit na rin mga anak yung bunso kong kapatid na babae. So, siya na rin. Tapos, lalaki yung magiging baby niya. Soon. At ito din. Napakaliit. Diba? Size small din. Akala ko, maliit yung baby ko. Hindi ko talaga akalain na sa isang tingin mo lang akalain mo maliit. Pero di pala, matangkad na siya. Lumaki na siya. So, ito rin yung yung habi ko grabe. Ito yung napili niya na polo. Nalaban ko na siya, kaya wala na yung mga tags niya. Nalaban ko na siya. Tapos, diba, ang dami-dami niyang pili-pili ko. Ito lang yung natripan niya. Hindi ko na ito napunan ng video. Ito din. Yun. Buong maghapon kaming naghanap ng shoes at polo. Ito rin yung DC shirt. Pasensya na kung ganito talaga ako magsalita. Tapos nag-haul at nag-unboxing. So, ito yung DC na shoes niya. Buti na lang nag-sale siya ng napaka-laki na ibinaba. From to siya? From from 3,490 nabayaran namin siya ng 1,200. So yun, grabe diba? So yun lang yung
At yung yung grocery din natin. So, hindi ko na naisama kasi tagal na yun. Na-display na siya at grocery na rin ako ulit. So, yun. Kaya naisipan ko lang siyang i-haul kasi wala na akong may video. At mag-unboxing din ako ng napamili ko sa Shopee. So, ito, nabuksan ko na, nalabhan ko na. So, kaya wala na siyang tag, wala na siya, hindi na siya nakabalot. Ito, nalaban ko na siya. Tapos, ito pala siya sa Lazada namin siya na-order ng anak kong babae. So, ito yung susuotin ko sa Binyag ni baby. May kasama tong belt. Iwan ko saan nalagay yung belt. Pero di ko na lang gagamitin yung belt kasi parang maging na siya, fit siya sa body ko. At ito rin yung kay ate. Sumabay rin siya kasi parang gusto rin niya mag-outfit sa birthday ni baby sa niya. So yan, parang Korean naman talaga siya, Korean style. So at ito, nagkakasabay-sabay talaga yung pagdating ng na-order namin sa Shopee kasi parang wala siya, nilibot namin yung buong mall at sa ibang mall, pero di na ako nag-video. Sa Shopee na lang kami umorder. Kasi yung theme namin ito, siya, cupcake tray. Yung theme namin for baby is panda. So ito, dumating na siya. Ito yung para sa balloons. Yan. 10 nito. Meron din siyang paper plate na panda rin. Diba? Ito lang kasi tingnan yung panda. Kasi si baby may panda rin siya na costume. So yun, order kami na 5 packs. Tapos yung laman nito is isa 10. At ito rin yung birthday na bantings. Na banner ba to? O bantings. Basta ito, meron din ilang peraso to na balloons. Basta, ito na lang siya. Meron siyang white, silver, at saka black. At meron din siyang gold. Walang silver. White, gold, tsaka black. Isa 10 ata to. Isa 10. At ito rin. Ito yung parang star. 2 itim at saka 2 gold. At ito rin siya yung parang tawag ko. Basta. Kaya kasi ako mahilig sa mga ganyan. Kaya hindi ko kilala kung ano kung ano. So yun. At bubuksan natin itong 2 dumating. Ito kahapon at ito kanina. So yun, pagsasabay na lang. Kaya sinabay ko na lang silang lahat. E naisipan ko, i-haul na lang yung mga nabili ko. Bubuksan ko na lang. Saka pala yung laman nito is panda rin. Ito yung mga okay. Ito yung parang mantel siya sa table cover. Table cover pala siya. So yun, panda rin. At meron akong 2 party gift bags. Yan. 10 yung laman. At ang silver na curtain pala, curtain, foil curtain. At meron din tayo ito, hindi siya nakalagay sa sisigan. So letter K, 4 na letter for, kasi yung name niya is K yan. So meron na letter K, meron tayong A, meron tayong I, at meron tayong N. So yun na. Tapos, yung panghuli na dumating is yung in-order ni Happy na
Ewan ko ba lately, parang sunod-sunod yung ulan, May, June, tsaka ngayon, sunod-sunod yung pag-order namin sa Shopee at Lazada. Okay. So, ito yung polo terno ni baby. Gagamitin niya after ng binyag. So, ayan, wow, so cute! Yan, black, tsaka, diba? Para napipicture out ko si baby. Bagay sa kanya yung kulay na ito kasi maputi siya. At lulutang yung kaputian niya. So, yan. Wow! At saka, itong white shoes for binyag. So, yun. Kasi wala kami nakitang shoes doon sa nung pumunta kami ng mall. So, yun. Sana magkasya. Pero okay lang kung kasi may susunod naman yung mga baby. Oh, cute. O, diba? White shoes. So, yun lang yung aking unboxing at pag-haul ng aming pinamili. So, yun. Sana ay nag-enjoy kayo sa aking shopping haul at mag-unboxing. So, thank you guys for watching. I hope na nag-enjoy kayo at sana huwag niyo akong tularan. Dapat tayo ay magtipid dahil sa hirap ng buhay ngayon. So, ngayon lang naman ako na sunod-sunod yung pag-order sa Shopee. So, yun lang guys. Thank you for watching at have a good day. Bye!